channel. This is Dong Bisaya and at your service. Kamusta po kayo lahat mga Kadong Bisaya? Lalo na po dun sa mga may sinuportahang presidential candidate, vice presidential, team, grupo, kung ano man yan. Sana po ay magbati-bati na po tayo o kayo lahat. Lahat po sa mga nag-unfriend sa akin sa Facebook, sa TikTok, sa Facebook page ko, sa YouTube, lahat-lahat. Tama na. Move on na po tayo kasi meron na pong nabiling kandidato or mamumuno sa mga susunod na taon dito sa ating bansang Pilipinas. At isipin po natin na kung ano yung majority na pinili ng mga ating kababayan na Pilipino, ay respetuhin po natin. Dahil kung sila naman po ang nanalo, and I'm sure we will respect also kung ano man yung magiging result. And mga Kadong Bisaya, maraming salamat po sa lahat sa mga nag-antabay sa akin dito sa aking online Facebook page, sa aking Facebook, sa aking YouTube channel, TikTok account. And thank you so much guys. Maraming salamat sa amin na po ay hindi kayo magsawa at supportahan niyo pa rin po ako sa mga susunod na videos natin na i-upload. Dito lamang po yan kay Dong Bisaya. And thank you so much sana po lahat kaya nasa mabuti ko yung kalagayan. And I love you so much. Bye-bye mga mochos to Pumwa. Mga Kadong Bisaya, so pagpapatuloy naman po natin yung usapan natin dahil nga po diba nung mga nakaraang nagdaang eleksyon, tayo po ay meron nga sinusuportahang kandidato umanok sa kung ano mga posisyon ng kanyang tinatakbuhan or magbigay na po tayo ng magbigay na tayo ng pasensya, magbigay na tayo ng sorry kung may nasabi ka bang hindi maganda sa kanya, sa mga pinala mo, inamfriend ka and everything. Normal lang po yan na nangyayari na syempre kung mayroon kang sinusuportahan, ipagtatanggol din sila, di ba? Mga Kadong Bisaya. So, lagi po natin isipin na pag natapos po ang halalan o ikaw ay pipili na kung sino yung gusto mo na pusuan, yun po ay respeto natin. Pero, make sure po na lahat ng yun ay lilipas din. So mga Kadong Bisaya, congratulations po sa lahat ng mga nanalo, lalo na po sa atin na sinusuportahan, syempre BBM tayo, nakita niyo naman yung suot ko today, sa support natin lahat, inabangan, pinanood, inabangan ko lahat ng mga kung saan man siya pumupundang karaban, sa mga videos, yun po ay pagsusuporta sa kanya o kung sino man yung iniidolo mo. And ngayon po, nanalo na siya, move on na tayo. Okay? Kasi at the end of the day, lahat po tayo ay iisa lamang na bansang sinilangan. Dahil yan dito sa Pilipinas. Okay? Huwag na po magkagalit mga Kadong Bisaya. At the same time, tayo po ay iisang dugo lamang. At mga Kadong Bisaya, para naman din po doon sa mga hindi nanalo, better luck next time. Kasi naman po natin na may time na para sa iyo, may time na darating na ikaw talaga ay mamumuno kung ano mga posisyon ang hindi hinahangan. Diba? So, kung hindi ka man nanalo o tinanap mo yung halalan, try natin sa susunod. Malay mo, yun na yung pinaka lucky time na para talaga sa iyo yung position na yan. At deserve ka para doon. Maybe now, hindi ka deserve, pero next time, deserve ka. And also, congratulations pala sa aming mayor. Nanalo po siya. Always, landslide din po yung team niya. Thank you so much sa lahat din ng mga sumuporta from, of course, from President, Vice President, Senator, Congressman, Governor, Vice Governor, Mayor, Councilors, SB members, and everything sa lahat po. Congratulations guys. And sana po, since kayo na yung nasa posisyon na yan, ay bigyan nyo ng sapat at tulong yung mga nangangailangan kung sa oras ng mga sakuna, sa oras ng mga emergency. Kayo po ang inaasahan ng mga, lalo na yung mga nasa laylayan po. And I'm sure lahat tayo ay babangon at magsisikap para sa ikakaunlad ng ating layan. And mga Kadong Bisaya, and thank you so much din po sa lahat ng mga nag-subscribe dito sa aking YouTube channel. It's Dong Bisaya. At sa ating po Dong Bisaya page. Maraming salamat. Dumarami na rin po tayo sa ating Facebook page. It's Dong Bisaya page. And also to my TikTok account, it's the same Dong Bisaya. And maraming salamat po
sooner or later makakaroon na rin po tayo ng mga videos na mas i-upload at magiging updated na po si Dong Bisaya sa lahat po. Kasi syempre, wish ko naman talaga to na magkaroon ng channel. Syempre, pinaghirapan po din ito, no? Bago siya ma-monetize, dumaan muna siya sa mga pagsubok, kumbaga sa butas ng karayong talaga, kasi hindi siya ganun kadali. Mahirap maging monetize sa YouTube channel, mahirap mag-ano ng subscriber, kasi every time nababawasan ng subscriber and nababawasan din ng mga nagla-likes and everything, something like that. Kaya peace na tayo, okay mga Kadong Bisaya? We wish you good luck and everyone, sana po ay safe kayo lahat, diba mga Kadong Bisaya? And I'm sure mga Kadong Bisaya, kayo lahat ay masaya sa mga pagkakataon ko. At syempre, tayo po ay nasa level 1 ulit, no? Mag-ingat pa rin po tayo, kasi hindi natin alam kung sino yung nasa merong positive, merong hawaan, hindi natin alam, kasi it's like parang nasa normal na tayo ngayon mga Kadong Bisaya. And I'm sure matatapos din to. Siguro gigising na lang tayo ng isang beses na parang lumipas na lang yun, parang nagdaan lang yung mga pangyayaring yun, kasi alam ko naman and I make sure na lahat ng yun ay mga pagsubok lang po. Nagpasan din natin yan. Mag-ano na rin tayo ng parang normal, lalabas na walang face mask, na walang sisita, na we are free, whatever we want, diba, sa buhay. Pumunta ka sa isang lugar na wala ka nang hanapin ng kung ano man sino mang sisita, wala na. Free, as in free, diba? So now, enjoy natin yung buhay natin, kasi ang buhay natin ay isa lang yan. At yung pag nawala ng buhay natin, wala na, diba? So malungkot. So para sa akin, enjoy life, diba? Kasi nandito tayo sa mundong ibabaw para maging masaya. Kung nakakaangat-angat sa buhay, tumulong, diba? Na hindi kailangan may sasabihin o may maririnig. Pag sinabing tulong yun, diba? So sana lahat tayo ay maging mabait, matulungin, diba? Ako nga, kahit wala akong kailangan, tulong tayo, kasi makikita at makikita. Siyempre, may kasama siyang sipag at tiyaga, diba? Kasi hindi naman yayaman ka ng bigla kung wala kang sipag at tiyaga, diba? Pero hindi ko alam kung ano yan. So, sipag at tiyaga lang, guys. Kasi lahat yan susumikapan, and ang magiging resulta at ang magiging result, napakaganda. And yun nga, sabi ko nga sa inyo, maging masipag at laging tatandaan, sabi nga ni Kuya Kim, na ang buhay ay winner lang. Diba? So ayun mga Kadong Bisaya, thank you so much, at sinamahan nyo naman ulit ako dito sa ating isang video na kwela ni Dong Bisaya, no? At abangan nyo na rin po, and please also subscribe my YouTube channel, it's Dong Bisaya, and to my Facebook page, it's Dong Bisaya page, to my TikTok account, it's Dong Bisaya. Okay? Thank you so much, I love you, Momo, God bless everyone, and ingat po kayo sa lahat, ha? Ingat po, ingat, love you, Momo, bye bye.